'di ba, na maganda na merong mga interaction dito right now sa trainings natin. So anyways, good morning po kung nasa Pilipinas ka po today. And good evening naman po kung nasa ibang bansa ka po right now. And saludo po kami sa mga katulad niyo po na naglaan ng time, nagbigay ng oras, 'di ba, para maka-attend sa ganitong trainings. And this is not just an ordinary trainings na matutuklasan ninyo today. And as I've seen here po dito, ayan pa, ano naman ako dito ng mga open cam, syempre sa mga nag-off ng cam. Ayan. Okay, let me check naman din, 'di ba? At least para nakapag-open cam ba yung lahat, 'di ba? Kasi guys, imagine niyo po, yung magti-train po today, hindi po siya bastang-bastang tao. 'Di ba? Yung magti-train po dito sa atin today is yung founder po ng MMI Empire. Kaya 'di ba mas maganda na bibigyan natin yung value taong ito. And hindi po natin ito siya araw-araw napapakinggan. Once lang po natin ito siya mapapakinggan, 'di ba? And this is not just an ordinary event. This is a trainings. And when we say trainings, alam naman natin na yung backbone po ng success natin dito is training. And imagine nyo pa, nakapasok ka ngayon sa training na ito, and yung magbabagsak pa ngayon dito is yung founder pa ng community, ng empire natin dito ng community. Alright, ayan. Okay, so syempre, since nakikita niyo po na I am so very fired up today, kasi excited po ako. 'Di ba? Excited po ako dito na matutuklasan na yung mga bagong learnings naman na matutunan. But the question is, excited ka na ba sa ganitong trainings na matutuklasan mo today? Ayan. So kung excited ka dito, pa-comment-comment ako down below na I am excited. Ayan. So pa-comment-comment ako down below if excited ka na mismo. Ayan. So pa-comment-comment ako para at least nakikita ko po dito kung sino ba yung excited. Ayan, dapat habang nagta-type ka na I am excited, dapat sinasabayan niyan ng smile. Oo, 'di ba? Dapat sinasabayan ng smile. Ayan, pakita naman ng mga magagandang ngiti ng mga partners natin dito. Ayan, 'di ba? So nakikita ko na po yung mga smile. Oo. So ayan, so good morning guys. Good morning po sa inyo lahat. Before this training will be started, dapat 'di ba, bumubuhos yung blessings, nagiging magaan para at least yung mga learnings mag-a-absorb po talaga dito sa atin today. Ayan. Okay, so anyways, good morning po again po sa inyo. Before I started po na ipapakilala yung magti-train po sa atin dito, our founder po dito ng MMI Empire, pa-comment ako below na I am a champion. Ayan, pa-comment ako below. Kasi right after this training, matutuklasan mo po, maglalabas po yung sleeping giant mo na ikaw po ay isang champion. 'Di ba? Na habang nasa ibang bansa ka, na akala mo sa sarili mo, isa ka lang kadama. Well guys, 'di ba? After ng training na ito, masasabi mo din sa sarili mo na I am a champion. Now, pa-comment ako below ng I am a champion if ikaw mismo naniniwala ka sa sarili mo, even hindi pa tayo nagsa-start, naniniwala ka sa sarili mo na ikaw ay champion today. Dapat ngayon pa lang tapos na, dapat ngayon pa lang naniniwala ka na isa kang champion. Ayan, pa-comment-comment ako ng I am a champion. Yan, 'di ba? So, syempre guys, ayan, oo, napakaswerte niyo today na trainings na ito. Oo, kasi imagine niyo po guys, kagaya niyo lang din po ako, 'di ba? Na nakausap na-introduce yung platform natin. And imagine niyo po guys, from Cebu lumipad po to Manila. I was undergoing training po dito and sobrang ganda po ng transformation po na meron ako dito right now. And wala akong ibang pwedeng pasasalamatin dito. Syempre, yung founder po ng Empire po natin ng community, si Mentor Sara si Mentor Sara, 'di ba? And imagine niyo pa, siya pa yung magti-training sa dito right now. Okay, so anyways, thank you po so much sa mga attendees natin dito, sa mga leaders, sa mga champions, 'di ba? And gusto ko lang din pasasalamatin dito yung founder po ng ano natin dito ng Royals, 'di ba? Si Mentor Tirza Tanya Morales. And as well, 'di ba? Gusto ko pong ito pa. Gusto ko muna pala pasasalamatin dito yung mga council po natin dito ng MMI Empire. Now, pa-comment ito naman 'yan. Pa-comment ako below kung sino ba yung personal coach mo dito. If ikaw mismo proud ka, 'di ba? Proud ka mismo kung sino ba yung personal coach mo dito today. Yan, kung sino ba yung nagpapasok sa'yo dito sa Zoom, di ba? Oo. Na-imagine mo, kadama ka, katulong ka, pero, di ba, naging part ka sa ating community. Tinuruan ka maging leader, tinuruan ka maging champion, and tuturuan ka namin na maabot mo yung mga pangarap mo sa buhay. Kaya deserving po ng personal coach mo na papasalamatin mo sila. Yan, dapat right now, before mag-start yung trainings natin,
bumabaha po ng pagpapasalamat, bumabaha po. Kasi guys, alam nyo ba, dyan po nagsisimula yung blessings po, yung pagiging magaan, yung nagpapasalamat tayo. 'Di ba? Ayan, thank you so much po. Ayan, thank you so much. And ayan, kumbaga alam niyo guys, kung makikita niyo diyan, habang nagpapasalamat kayo, 'di ba? Sobrang ganda ng ngiti ng mga personal coach ninyo. Ayan. Imagine niyo po, madaling araw na po dito right now. Pero guys, hindi po kung kami po mismo, hindi po kami nagbibigay ng care sa inyo. Wala po kami dito right now. Hindi po kami nagtitrainings dito. Pero guys, imagine niyo po, nilaan pa namin yung oras namin and nagbibigay oras sa inyo, nagbibigay trainings, deserve niyo po talaga. 'Di ba? Deserve niyo po talaga na maging leader, na maging champion, and deserve niyo din na maabot yung mga pangarap ninyo sa buhay. Ayan. Oo, syempre, lastly is, 'di ba? Habang kasi na kumakausap ako dito, ayaw kasi na parang kausap ko yung sarili ko. 'Di ba? Gusto ko din na at some point na parang kausap ko din kayo, na hindi man isa-isa pero pangkalahatan, na merong interaction. 'Di ba? Na habang inaantay natin, 'di ba, yung mentor natin dito magti-train. Siyempre, wala ka nang ibang pwedeng papasalamatin pa kundi yung sarili mo, 'di ba? Oo. So, ayan, magko-comment ako dati sa ilalim. Ayan. Music na. Oh, ayan. Bumubaha na yung yung music natin dito kasi papasok na. Ayan, ready na ako dito and excited na ako sa inyo na ipapakilala po yung mentor natin dito na siya mismo yung magti-train. And again, pasasalamatin mo din dito yung sarili mo na andito ka sa training today. Salamat self. Thank you self. Isang simpleng type lang dyan. Pasasalamatin mo naman din mismo yung sarili mo. Ilang days, taon na lumilipas na ikaw naman sa sarili mo, pasasalamatin mo. 'Di ba? Pasasalamatin mo yung sarili mo. Kasi dito guys, we are doing this para sa inyo din po. And nilaan mo yung time para dito. Salamat self kasi nagbigay ako ng time dito ngayon. Ayan. Oh, ayan, syempre, ayan. Thank you, thank you. 'Di ba? Sobrang so ayan, sobrang sarap na nakikita ko dito yung comment section na pinapasalamatan niyo po yung sarili ninyo. Ayan. Oo. So babahain niyo po ng pagpapasalamat. Pagpapasalamat sa mga tao na nagga-guide sa inyo, pagpapasalamat sa sarili mo for submitting yourself, and pagpapasalamat na nandito ka right now. Ayan, thank you self. Okay, so ayan, okay, so I am very excited dito. Once again guys, I'm Christian D. Villarino pala. Na isa po ako sa host today. Ako po yung host niyo po ngayon. Ako po yung host niyo po ngayon and I am very excited po na ipapakilala po dito yung mentor po natin dito, yung magte-train po natin dito. Okay, ito po siya. She is a Millionaire Circle. Sa mga hindi pa po kakilala, she is a Millionaire Circle, a car achiever, Easy Top 500, and as well, Project High Top 4 Prime Season, International Trip Qualifiers, Millionaire Maker, our Alpha Queen. And before we that, Row VTR. Tingnan mo na, panoorin mo natin yung video. When it's feeling dark and I'm fighting shadows, trying to find a spark, trying not to let go. Running through fire, I'm turning it all into pure gold. When it's feeling dark, gotta let that light show. When it's feeling dark, gotta let that light show. Just watch me shine. I'm never gonna cover up. Just watch me shine. I was made to shine. Just watch me. Just watch me. I was made to shine. Just watch me. Just watch me. I was made to shine. Just watch me. Just watch me. I was made to shine. Just watch me. Just watch me. I was made to shine. Ayan, she is a millionaire, part of Millionaire Circle, a car achiever, Easy Top 500, Project High Top 4 Prime Season, International Trip Qualifiers, a Millionaire Maker,
And also, our Alpha Queen, please help me welcome Mentor Sarah Jane Despi. Just watch me shine. Just watch me shine. I ain't hiding in the dark. I'm never gonna cover. Yun. Yes! Hello! Hello! Millionaire Mindset International Empire! Kamusta po kayong lahat? Ayan, no? Grabe. Umaapaw ang energy ng ating host. Thank you very much for that wonderful introduction. Di ba? Imaginein mo yan. So, si Coach Dave, isa sa pinakabata na talagang entrepreneur, Gen Z icon, and right now, imagine mo sa murang edad. 'Di ba? So, sa murang edad, sobrang dami nang natutulungan and of course, sobrang laki na din ang kinikita. Alright? So, congratulations. Thank you so much, Coach Dave. Ayan. So, I do believe nakikita na ako sa aking screen. Ayan, kamusta po kayo? Ating mga members, international members natin, mga partners all over the world, kamusta po kayong lahat? Ayan, so talagang I do believe talagang na-inform kayo ng mga coach nyo na meron tayong talagang pinakamagandang training na ibibigay po sa inyong lahat at pinaghandaan po natin to ng sobra. Ayan, we have almost 64 participants all over the world. Diba? Grabe, no? Sobrang laki na pala talaga natin. No, yung mga members natin all over the world, and of course, dito po sa ating mga leaders and coaches na nandito, 'di ba? So, pwede ba napatype mo diyan that I am blessed kasi so far this time around napaka-bless mo ngayong araw kasi instead na may gagawin ka, instead na itutulog mo, 'di ba? Pero nandito ka sa amin, 'di ba? Para mabigyan ng oras at time at pagkakataon itong training na to. Tama ba? And I do believe na excited ka na. Yung iba sa inyo, nakikita ko may notebook, ha? Di ba? Nakikita ko meron na mga papel sa kanilang mga table, di ba? So, no, grabe, nakita ko talaga na so far, ganito talaga, di ba, yung mga members natin naggigil. Di ba yung gigil sa pangarap? Di ba? Ikaw ba yung klase na ganon? Diba? So, talagang nakita ko na kahit na nagmamalansya, talagang tinabi muna at ginuha muna ang kanyang billionaire notebook, diba? Para masaksihan muna tong ating training. Actually, diba? Katulad po ni Coach Dave, sabi niya nga, this training is talagang foundation mo dito sa negosyo natin. Diba? So, imagine niyo po, we almost 3 a.m. na po dito sa Pilipinas, pero right now, 'di ba? So imaginein mo 'yan, yung mga coaches natin kung nakikita nyo, 'di ba? All out pa rin yung serve, all out pa rin talaga yung alam mo 'yon, ano sa ating mga members, international, mga partners na pagga-guide. Tama ba? Yes, 'di ba? So I do believe that you are very excited na din kasi this is the newest. All right? So this is the newest module training natin. So, since ito ay training at exclusive lang for our members, for MMI, members lang po ito. So, na ano po ako, kumbaga, mapapahintulutan po natin, no, na mag-screenshot, but, 'di ba, hindi po ito ipopost sa Facebook. Alright? This is an exclusive training for our members only dito sa MMI. Alright? So, pwede po i-screenshot or picturean nyo po yung ating picture na Module 1. But the whole training, pwede nyo po i-screenshot niyan, pwede nyo po ilagay sa album nyo, sa photos nyo, para at least may babalik-balikan ka. Ay, oo, ito pala yung sinabi ni Mentor Sarah. Diba? So, much better po, no, na maging focus muna po kayo kasi, diba, na importante po sa akin yung presence nyo. Importante po sa akin yung time nyo. Importante po sa akin na nakafocus ka sa akin. Diba? So, syempre, diba, syempre binigyan po natin to ng pagkakataon na talagang mai-all out this time. Diba? Para sa inyo makatulong talaga ng sobra. At the same time, nakagandahan po dito, ito po yung pinakamagdadala po sa inyo.
'di ba? Para makuha mo yung mga pangarap mo sa buhay. Tama, itong training na ibabagsak ko, na excited po akong ibagsakan sa inyo, na dadalhin mo po dito. 'Di ba? Not just in business, but the whole entire of your life. Dalhin mo to. Tama? And for sure ako na you are ready na. And nakikita ko na nakafocus na sa akin, 'di ba? So, 'di ba? So bigyan niyo po siya ng pagkakataon kung nandito po as much as possible yung presence niyo, as much as possible, no? Dito ka po tumutok, no? So, kung meron ka naman pong ginagawa at medyo hindi mo po nafofokusan itong training natin, 'di ba? Kasi useless eh. 'Di ba? Na pumasok ka tapos hindi mo pakikinggan, 'di ba? So, sayang. Tama. So, right now, siyempre, napakaganda po nito kasi siyempre ibibigay po natin yung pinakamagandang training for you para mas maging, alam mo yun, maging abundance pa talaga yung pag-iisip mo, not just, 'di ba, sa nilulook forward mo dito sa business na to. And like I said po, no, bigyan po natin siya ng pagkakataon na this time around, 'di ba, i-focus mo po muna yung sarili mo dito kasi I will make it sure magiging sulit. 'Di ba? Itong pagkakataon nito, itong igugugol mo na oras. Huwag po kayong mag-alala kasi isang oras lang naman po siya and 5 hours. 5 hours. 'Di ba? So, ayun po, saglit lang naman po ito. Ang importante dito is, 'di ba, pasalamatan mo muna yung sarili mo kasi nandito ka. 'Di ba? Thank you self. Grabe. 'Di ba? Sa dami-dami sa labas na pwedeng makaupo diyan, na pwedeng nasa slot ng Zoom na 'yan, pero nandito ka to witness this training, to witness the successful people on how they're to be successful in this business. 'Di ba? Na ikaw mismo na makikita mo na eto pala yung patutunguhan ko. Tama ba? You get me? Ayan, 'di ba? So thank you self. And syempre pasalamatan mo yung mga coach, 'di ba, na nagdala sa dito. 'Di ba? Isulat mo yung pangalan niya diyan. Coach, maraming salamat. Thank you po. 'Di ba? Dahil dinala mo ako dito eh. 'Di ba? So, ayan, 'di ba? So I do believe na you are very excited na din talaga na makita itong ating kumbaga magkakaroon ka ng, alam mo yon, learnings this time, 'di ba? Na 'di ba, mas may enlighten ka pa dito sa negosyo natin. All right? So ayan, I think ready na. Pakita po ng ating tinatawag na millionaires notebook niyo dyan. Di ba? Nakikita ko na focus na po yung iba naka-headset. Yan, very good po yan, no? As much as possible, wag po muna tayo mag-scroll or whatsoever. Di ba? Pag-focusan po muna yung training na meron po tayo right now kasi eto po yung ating ibabagsak is para po sa inyo, para maging successful ka, 'di ba, hanggang sa matuloy-tuloy mong makuha yung tinatawag po nating goals. And syempre, 'di ba, soon or later, 'di ba, ikaw naman yung talagang magbabahagi din, 'di ba, ng iyong success story dito sa community natin. And of course, like I said po, no, bawal po ito na i-screenshot at i-post. As much as possible, pwede po natin siya na etong module, tinatawag po natin, ayan, tinatawag po natin na ganito, pwede po natin siya i-screenshot itong module 1. Ayan, no? So, but the whole, kumbaga, screenshot nyo na yung lahat ng trainings natin na ipo-post sa Facebook since exclusive lang po siya, no? So, as much as possible dito muna, ikaw muna yung makapag-benefits. Alright? Di ba? Ikaw po muna dapat, di ba, ang mangunguna, di ba, bago mo, di ba, kumbaga, ipahayag or i-share sa iba, di ba? So, ayan, so I do believe na excited na din talaga lahat para sa ating training. So, ayan po. Welcome to our Module 1 training. So, ayan. Ito po yung pinakabago, the newest Module 1. Sino ba dito naka-attend ng Module 1 ko? Right? Di ba yung Module 1 ko kumbaga, na-i-post natin sa group page. Ayan. So, hello, kaway-kaway po. No? So, pa-type naman if natapos mo yung Module 1. Maganda ba yung Module 1 natin?
Yes, 'di ba? Kasi some of you talagang pinuputik-tik talaga ako ng sobrang daming mga talagang magagandang inspiration na naibahagi natin sa nakaraan nating or old na ating Module 1. But this time around, since ito ang pinaka-newest natin na Module 1, 'di ba? So, eto yung itatakel po natin this time around na mas makakatulong talaga sa'yo ng sobra, 'di ba? So, ayan, so Module 1, like I said, ito lang po yung screenshot nyo, but the whole training po natin, hindi po natin siya ipopost on public sa Facebook. Pwede po natin siya i-post, pwede po natin siya i-send sa GC, but again, hindi po natin siya ipopost sa Facebook. Klaro po ba? Clear po ba tayo? Yes, di ba? Kasi exclusive lang po ito for our MMI Empire. Siyempre, mahal na mahal namin kayo at mahal na mahal ko kayo, kaya eto po yung pinaka ginawa natin. So, sa mga ano po natin, OFW partners, mga bago na nandito right now, 'di ba? Lalo na po sa group page po natin, kaway-kaway po kayo diyan at sa ating Zoom events. So, syempre magpapakilala po muna ako dun sa mga bagong members kasi I do believe sobrang daming bago. Tama ba? Nakikita ko na bago lang ako nakita, 'di ba? Bago lang ako nakilala. Well, magpapakilala po muna ako sa inyo. So, tama po yung sinabi ni Coach Dave. I'm Sarah Jane Despi. I'm one of the Millionaires Club po ng community natin. Call center agent po ako before. At the same time po, founder po ako ng community na to, which is Millionaire Mindset International. And one of the core achievers, international trip qualifier, and a millionaire maker. So far po, nakakapag-create na po tayo ng mga milyonaryo under our team, 'di ba? Under sa organization natin. Ayan. So, at least makilala niyo po ako, no? So, ito po ako dati before. So, before pala, ito pala yung naging success ko. Ngayon, dito sa community natin, like I said po, dito ko po na-hit yung first million ko in just 8 months. At the same time, yan po yung naging kumbaga naging naging achievement natin dito sa community. Ano ba yan? Nabubulol na ako. 'Di ba? So, ayan. So, like I said po, dito po sobrang laki po ng binago na transformation po sa akin. Na dati po empleyado, 10,000 lang yung kinikita, 12,000 minimum po right now because of the community, because of the system na meron po tayo. Almost 400,000 po yung kinikita natin. 6-figure income, 100,000, 200,000 po dito sa community. And of course, sabi ko nga po, is nakapag-international trip na po ako because of the business. At the same time, ayan po, international and local. So, ayan po yung mga nai-experience po natin, and isa na din po ako sa naging car achiever, first car po ng ating community and family. 'Di ba? Dito ko po nakuha yan. So, yan po yung naging success ko dito sa community natin. And syempre, 'di ba? And dahil lang po sa sistema na meron po tayo, dahil po sa business na to at pinaglaban ko lang din, nakatulad mo lang din po akong before na walang-wala at wala din man lang pong pang-start. Pero since nakita ko kung gaano kaganda yung community na to, talagang ginrab ko siya and worth it siya. Bakit? Kasi ito po yung nangyari sa akin. Kaya congratulations kasi naging first step mo talaga na naging part ka ng community, and welcome sa Module 1. Kasi ito po yung first training mo, and we have a lot of modules, module 2, 3, 4, 5, 6, 7, or 'di ba? Para 'di ba, ma-hit mo po din yung first million. Yan po yung pagdadaanan mo po dito sa community, dito sa training ko, 'di ba? Para ma-hit mo yung pinakamagandang resulta po sa community natin. But for now, so module 1 is the newest training po natin right now. So ako po, naniniwala po ako dito na kumbaga, ayun naman ang aking slide. Ayun, so like I said po, naniniwala naman po tayo na kung ano, 'di ba, yung talagang, 'di ba, alam mo 'yon na nung nag-start ako sa business, kumbaga pinangarap ko lang din po yung nangyari sa akin, 'di ba? Pinangarap ko lang din po na magkaroon ng condo, bahay. Pinangarap ko lang din po makapag-international, local, kasi buong buhay ko hindi naman ako nakaka-experience, 'di ba? Bahay, trabaho lang, bahay, trabaho lang. But then, 'di ba, dito ko nakita na kung gaano ka
'di ba, kumbaga tataasan yung pangarap mo, matututunan mong paano mangarap ng malaki. Tama, and with this community, talagang sobra na nangyari sa akin because sabi ko nga, 'di ba, your mentality creates your reality. Tama ba? So, naniniwala ka ba na kung ano yung mentality mo, na kung ano yung mindset mo right now, it will create your reality. Tama ba? So, ako po nabago siya because of the community dahil sa mga kumbaga nakapagturo sa akin, 'di ba? Sa lahat ng mga training na naatinan ko, talagang ito po yung pinaka talagang nagpa-create sa akin kung ano po ako right now. 'Di ba? So, naniniwala po ako na kung ano man yung kung 'di ba, kung ano man yung laman ng utak mo, kung ano man yung mindset mo right now, 'di ba? Yan po yung magiging buhay mo. Tama ba? Naniniwala ka ba doon? Yes, 'di ba? So, 'di ba for example sa atin sa pagtatrabaho natin before, kung tinanggap mo na po na hanggang doon ka lang, eh yung bibigay po talaga sa iyo eh hanggang doon lang din na buhay kasi hindi ka na nangarap. Pero nung nakita mo yung community natin, 'di ba na naging daming sobrang naging successful, kabataan, empleyado, OFW, sobrang dami, tama? Doon ka mas tumaas yung kumpiyansa mo na kung nakaya nila, kaya ko din. Tama ba? You get me? So, grabe, no? So, because of this community, because of this system na meron po tayo, talagang ito po yung nagbigay sa akin right now. Diba? So, right now, like I said, this is the new OFW Digital Member Orientation. Ayan, sa mga bago po right now, ang tawag po namin dito, Node mo. Alright? Di ba, pag sinabi ka ng amo mo, anong ginawa mo, sabihin mo, I attend my business name Node mo. Di ba? Di ba? Sabihin ng kaibigan mo, saan ka ba best? Dito nanonood ako ng Node mo training. Di ba? Hindi nila alam kung ano yung Node mo. Di ba? Ito po sa mga OFW partners natin and of course sa mga leaders natin dito sa Royals Academy dito po sa Pilipinas. So, ayan po, kinreate po natin tong kumbaga presentation to have, 'di ba, na mai-apply mo din sa sarili mo. Alright? So, 'di ba? So, we have this what's stopping us from achieving our dreams. 'Di ba? So, English, 'di ba? I-Google mo na lang. 'Di ba? Ano ba yung nagpapastop sa atin para hindi makuha yung mga pangarap natin sa buhay? 'Di ba? So, ayan po, itatakil po natin 'yan. Ano ba yung mga rason or ano ba yung nagpipigil sa atin? Bakit ba hindi ko makuha-kuha yung pangarap ko? Alright? So, eto po, pakita po natin sa inyo. Ayan. Ayun. Ayan. So, fear of criticism, 'di ba? So, ayan, 'di ba naniniwala po ba kayo doon? So, ito po, sinulat ko na po lahat-lahat dito para at least kung meron ka man pong mga fear dyan, isulat mo na kasi i-add on ko na lang. 'Di ba? So, ito po yung minsan nangyayari sa atin. Bakit karamihan ng mga tao, karamihan ng mga Pinoy is hindi nakukuha yung mga pangarap nila. Alright, so number one dyan is fear of criticism. 'Di ba? Ayun, nawala na naman ang aking ano. 'Di ba? So, meaning to say, 'di ba, lagi kang kumbaga, lagi kang nakadepende sa ibang tao para mag-decide para sa'yo. 'Di ba? So, fear of criticism na parang in a way na natatakot ka na ma-judge. 'Di ba? Natatakot ka na ano yung ginagawa mo, na instead na nangarap ka ng malaki dahil sa sinabi ng friend mo na hindi totoo yan, ay wala ka na din. Tumiklop ka na din. Wala lahat ng mga pinag-usapan natin. Lahat ng mga training goals ng mga na pinag-usapan mo ng coach mo dahil lang din sa sinabi ng ibang tao, doon ka nang hina. Tama ba? Kaya minsan, yung mga nangyayari sa atin, hindi natin nakukuha kasi we are almost na nafi-fear or kumbaga natatakot tayo. Tama? Ayan. Ang hang naman ng aking post. Nakikita ba yung slide ko? OMG. Ayun.
Ayan, nawala ata yung aking slide. So, ganun talaga pag live, guys. So, bear with me po, no? So, ayan, ano po natin to. Ayan. So, ulitin natin. Pag-slide. Ayun. No, so like I said po, 'di ba? Lagi kang natatakot doon sa mga sasabihin ng ibang tao, 'di ba? So, 'di ba na parang in a way na lagi kang nakadepende kung ano yung desisyon nila na para sa 'di ba? 'Di ba na kung ano yung sasabihin ng tao, 'di ba? Lagi ikaw nakadepende sa mga sasabihin ng ibang tao. Dapat ikaw yung magde-decide para sa'yo. Tama ba? Lalo na sa mga partners natin dito sa loob, 'di ba, ng ating Zoom events, 'di ba? Pag ikaw yung tipong nakita ka ng opportunity na parang in a way na, 'di ba, merong agad na magja-judge sa'yo, meron agad na magagalit or what, 'di ba? Minsan pa nga yung kapamilya mo hindi naniniwala sa'yo, kapamilya mo, kadugo mo pa yung hindi naniniwala sa'yo. 'Di ba yung alam mong tumodo ka na sa pangarap mo dahil nakita mo yung napakagandang community or opportunity, 'di ba? Pero nung naibahagi mo sa kanila, 'di ba? Or na-share mo man lang sa kanila, 'di ba? Doon ka medyo, 'di ba? Kumbaga na fear, 'di ba? Kumbaga medyo naghina ka dahil doon sa sinabi. 'Di ba? So like I said po, napaka-importante nga po pala talaga na mag-attend talaga ng training kasi ito yung ito talaga yung pinaka magbibigay sa'yo ng foundation. Tama po ba? Dapat ikaw yung magde-decide para sa'yo. Kasi like I said po, lagi na ikaw po yung nangarap, ikaw po yung, 'di ba? Ikaw yung may mataas na pangarap para sa pamilya mo. Then, ikaw po yung magde-decide or magde-decision sa buhay na gugustuhin mo for your family. Kasi dulo, ikaw naman po yung nahihirapan, napapagod, dugot pawis mo naman yung pinaghihirapan mo dyan eh. Tama ba? So definitely ikaw yung magde-decide. Okay lang po sana kung sila yung, 'di ba? Sila yung mag-aambag, 'di ba? At sila tutupad ng pangarap mo. Okay lang na makinig ka sa kanila eh. Tama, kung sila yung magpapauwi sa iyo for good, makinig ka sa kanila. 'Di ba? Kung sila yung magbibigay ng pambigas sa ano mo, 'di ba, sa pamilya mo, din makinig ka sa kanila. Pero pag hindi naman, 'di ba? Bakit natin pakikinggan? 'Di ba? So, like I said, kung sino man yung papakinggan mong tao, yun din ang magiging buhay mo. Tama. So, meaning to say, ang pakikinggan mo is yung mga taong nakarating na at resultado na din sa community natin. Kasi definitely, yan din yung magiging patutunguhan mo at magiging resulta mo. Kapag nakinig ka sa mga tao, 'di ba, na hindi nagka-resulta, ganun din, good news, ganun din magiging buhay mo. Pero pag nakinig ka sa amin, nakinig ka sa mga taong ili-lift up ka pataas para sa pangarap mo, yun din ang magiging buhay mo. Tama ba? Fear of making mistakes. Yes, 'di ba? So, 'di ba, wag po tayong matakot magkamali. Tama? So, yung pagkakamali is just kumbaga ano 'yan eh. Kumbaga yan yung kumbaga yan yung magdadala sa para mag-grow ka. Tama ba? Kasi, 'di ba? So lahat naman wala namang perfect na tao, lahat naman nagkakamali. Pero ang pinaka-importante, nagle-learn ka for that mistakes, 'di ba? I mean, ginagalingan mo pa, 'di ba? Natututunan mo pa yung negosyo na dapat this time pag-aaralan ko na para kung ano yung mga, 'di ba? Ma-encounter ko at maitanong sa akin, at least alam ko. Tama ba? Do you get me? So, it's normal sa buhay natin na nagkakamali. Ang importante, hindi importante kung gaano, ilang, 'di ba, pagkakataon na nadapa ka, 'di ba, ika nga, ang pinaka-importante kung paano ka, 'di ba, tumayo at bumangon ulit. Tama ba? So, it's okay. Ang importante, tumutuloy-tuloy ka pa rin sa pangarap mo. Tama ba? Kasi that's what you deserve. Tama? Fear of rejection, 'di ba? Kumbaga yung rejection, lagi na natin na-encounter yan. Tama ba? Sa buhay natin. It's part of our life. Diba? So, parte po siya ng buhay natin. 'Di ba? So, like I said, lahat naman tayo nare-reject. Hindi mo nga lang din talaga, or hindi ka aware, pero nare-reject ka na. Do you get me? Yes, 'di ba? For example, nag-apply ka ng, 'di ba? Nag-apply ka sa trabaho mo.
hindi naman, 'di ba, meron ding times na nare-reject ka. Tama ba? Hindi naman agad natatanggap ka. 'Di ba, mag-aano ka na namang ibang company para, 'di ba, try ka lang ng try ng until hanggang sa matanggap ka. Tama ba? Do you aware that? Ganon din po sa business natin. Tama? So, kailan na ma-reject ka na ma-reject na ma-reject ka, ang importante, tumutuloy-tuloy ka at the same time, hindi ka pa rin, 'di ba? Kumbaga, yan yung nagiging daan para, 'di ba? Para matutunan mo pa, 'di ba, yung business natin. Ang nakagandahan is, like I said, 'di ba, meron tayong tinatawag na pag ano natin sa, 'di ba, kumbaga, tawag nito, for example, 'di ba, para ka ng jeep, hindi naman lahat ng pinara mo sa sasakyan, 'di ba? Kumbaga, nag-stop para paanohin ka, patuluyin ka sa jeep. Wala naman po, tama ba? So meaning it's a rejection. 'Di ba? Ganon din, 'di ba? Pagkabata mo, hindi ka binigyan ng pera ng mother mo, 'di ba? Ng tita mo or what, 'di ba? It's a rejection. Rejection is part of the kumbaga buhay natin. Tama po ba? At the same time, fear of success. 'Di ba? Huwag kang matakot maging successful sa buhay. Tama? And sabi, kaya nga yung mga Pinoy, 'di ba, na nakikita nila sa mga teleserye, 'di ba? Nakikita nila sa mga TV, sa mga pinapanood nila na kung ano-ano, 'di ba? 'Di ba, na yung mga bida mahihirap. Tama ba? 'Di ba? 'Di ba yung mga mahihirap yung mga bida at the same time yung mga kontrabida yung mga mayayaman, 'di ba? So ayoko na lang maging successful or yumaman, baka kasi, 'di ba? Baka kasi na ako maging mayabang or what, 'di ba? So importante po na it's not about the, alam mo yon, sabi nga, it's not about the kung sino yung nagdadala, 'di ba? For example, sa pera, 'di ba? Hindi naman masama yung pera eh. Ang masama yung humawak or yung talagang tinatawag natin na kumbaga nagdadala ng pera. Kung yung pera iaano mo sa masama, 'di ba? Masama yung tao. Tama ba? Do you get me? So meaning to say, it's not about the success, it's about the success na kumbaga, 'di ba, ang dami pong nagiging successful sa mundo, 'di ba, na mayayamang mayayamang tao sa Pilipinas, 'di ba, na hindi niyo po alam na nag-aambag sa mga charity. Tama ba? Sa mga tinatawag po nating mga, 'di ba? Mga, alam mo yun, mga iba't ibang community na tinutulungan nila. For example, sa simbahan, alam niyo po ba na yung mayayaman din yung mga nagdo-donate? 'Di ba? So, mga ganon. So, 'di ba, like I said, 'di ba, pagiging successful nakadepende sa kumbaga tao, 'di ba? So, like I said, yung pagiging successful po sa buhay, 'di ba, yung magiging ano ka pa sa life na magiging blessing ka sa ibang tao. Tama ba? Yes, 'di ba? So gamitin mo siya as blessing sa ibang tao para sila din is maging successful sa buhay. That's why nandito ka para maging successful, magbago buhay mo, yumaman ka at the same time makatulong ka sa ibang tao, lalong-lalo na yung pamilya mo. Tama ba? So, yes, and can I really do it? Yes, 'di ba? Of course, lahat sa mga partners po natin, ang dami po ditong mga OFWs natin, 'di ba, na alam mo yon, mga 50s na, mga 60s, pero 'di ba, ganun po yung resulta at kinikita po nila dito sa negosyo natin. 'Di ba, kung nung nakaraan meron po tayong events po, 'di ba, sa community natin, si kumbaga Tita ano yun? Tita Amparo, 'di ba, na kumita ng almost 700,000 pesos na chineke niya. Imagine niyo po, 'di ba? At the same time, sabihin na natin na nasa 50 or 60 na po, 'di ba? So meaning to say, it doesn't matter kung sino ka, it doesn't matter kung kabataan ka or what, 'di ba? Or kung young ones ka, 'di ba? Wag na po natin sabihin matanda, 'di ba? 'Di ba, na how come po nagiging successful sa negosyo natin? 'Di ba? So meaning to say, dito po, nakagandahan po dito, you have the system, you have the community, you have the mentors na mag-guide sa iyo on how to do the business as well. 'Di ba? Na kumbaga ang gagawin mo na lang talaga sa part mo is talagang sundin yung coach mo, 'di ba? At the same time,
pakinggan yan dahil naniniwala po ako kung ano po yung nangyayari sa mga partners natin, kung paano po sila naging successful din po dito, 'di ba, na mga leaders natin, ganun din po yung gagawin nila sa'yo. Tama ba? Yes. Can I really happen? Yes po, 'di ba? Kasi ang dami po natin, especially, 'di ba, sa mga members po natin, 'di ba, na nandito right now, 'di ba, na part na po ng academy, na na-enroll na po, 'di ba? Kung gaano kaganda yung community na meron po tayo. Kasi imagine yung nakikita niyo po mismo kung paano nag-transform yung buhay nila na iba't ibang background, lalo na po yung mga OFWs natin, na alam mo yun, na sobrang tatagal na po sa ibang bansa, na even 40 years, 'di ba? 30 years na walang naiipon, 'di ba, na tumagal at tumanda sa ibang bansa. But because of this community, natulungan po natin na magkaroon ng resulta. At the same time, hindi lang po 'yon, 'di ba, family business pa nila ginagawa, 'di ba? At the same time, yung iba is nakakasama na talaga yung family nila habang kumikita ng malaki. And that's the promise po ng community natin. Tama? So, is it true? Yes po. Kasi finally, nakita nyo na sobrang daming nagiging successful sa negosyo natin. Fear of talking to people, 'di ba? So, ganun din po ako sa inyo. Actually, sa mga members natin, mga partners natin, ganun lang din po, 'di ba? Yung mga first time lang din na encounter yung negosyo to. Some of them is talagang may takot din kumausap. 'Di ba? So, like I said, isa din po ako kasi introvert po ako eh. Kung alam mo hindi mo kakabilibitin, hindi din kakakausapin. Ganun din po ako na pagkatao. But because of this community sa negosyo po natin, talagang naturuan, 'di ba? So imagine mo, our business is people business. Tama po ba? Wala kang choice, kakausap ka talaga. Pero in a way, 'di ba, makikita mo na talagang nagle-learn ka, 'di ba? At the same time, nawawala na yung fear mo, nawawala na yung hiya mo, ika nga pag ikaw is kumikita na malaki na, 'di ba? Kumakapal na din yung mukha mo. I mean yung bulsa, 'di ba? Because natutunan na nila. At the same time, nakagandahan po dito is, 'di ba? Nakagandahan po sa community natin, meron tayong tinatawag na ganito na mga trainings na kung saan hahasain ka ng sobra para kumbaga mailabas mo yung totoong potential mo, 'di ba, dito sa community natin. Kasi ang nagagawa po, 'di ba, ng mga partners natin, then for sure akong kayang-kaya mo din, 'di ba? So, will people believe in me or my clients? Yes, 'di ba? So, lahat po na kumbaga partners natin, mga members natin, mga leaders natin, nagsimula lang din po. Ako po, nagsimula lang din po ako mag-isa. 'Di ba? But because sa sistema po natin, dahil tumaas yung kumpiyansa ko because of the training, because of the mentors na nakapalibot po sa akin, talagang mas tumaas po yung confidence ko sa sarili ko. 'Di ba? Kasi yung ino-offer po natin sa tao is opportunity na pwede ding magbago yung buhay nila. 'Di ba? Bakit ka magtatakot na i-share yung business mo kung ikakabago din naman ng buhay niya? Tama? So magiging very ka pa talaga, mataas pagiging kumpiyansa mo sa sarili mo, natataasan mo talaga kasi 'di ba, naniniwala ka na this time around marami pa lang katulad mo din na somehow, 'di ba, nagsimula lang ding mangarap pero right now nabigyan ng ganitong oportunidad, at the same time na ilabas yung totoong potential, 'di ba? At the same time, ganun na po kalalaki yung naging transformation nila sa buhay because of our kumbaga community. Tama po ba? This online is legit. Yes po, we are 17 years na po sa company existing, and imagine nyo po, halos 20,000 millionaires, 'di ba, ang nakakreate na po ng community natin. After 2 days, meron na po tayong nakikreate na milyonaryo. Ganon katindi po yung community natin. It's hard to earn money here. 'Di ba? So, para sa akin po, 'di ba, yung baga, it's normal, 'di ba? Na tawag nito, talagang paghihirapan mo kasi hindi naman po ito scam eh. Tama? Pag kumbaga wala naman po dito na nag-member ang ngayon, bukas, 'di ba, mayaman na. Hindi po tayo ganon. 'Di ba? Dito tatrabahuin mo din siya. But like I said, alam mo na kung saan ka papunta. Tama ba? And para po sa akin, ang totoong scam is yung bagay or yung bagay na ginagawa natin, na ilang taon mo nang ginagawa, na 10 years, 20 years, or even 30 years or more than that, na walang pagbabago. Para sa akin, yan yung totoong scam. Tama ba? Kasi ginagawa mo yung bagay na until na wala pa rin nagbabago or nangyayari sa'yo.
Tama? Eh dito po, imagine niyo po, we are almost 2 years, 3 years pa lang po sa business po natin. Ganito na po agad kalaki yung negosyo. Ganito po agad kalaki yung ating community. And imagine mo, umaabot po tayo ng 100, minsan 100 participants all over the world. Empire pa lang po natin. Tama po ba? Hindi pa po natin pinag-uusapan yung mother team po natin. At the same time, the whole, 'di ba, Empowered Consumerism or Urbex Victos International. To ganun kaganda. Tama. So, at first, talagang, ayan, mabubuhayan po talaga kayo dito. Di ba? Di ba nakita ko, di ba, nung pag-click ko, talagang na ano po yung kanilang mga, mata, di ba? So, di ba, imagine nyo po, dito po, lahat po, para sa akin, lahat ng first time, 'di ba? Nakakatakot. Tama ba? Lalo na sa mga members natin na bago lang nakaka-start pa lang, member na or ilang days pa lang, 'di ba? Para 'di ba parang in the way na nakakatakot, tama ba? I feel you. Kasi ganun din po ako. 'Di ba? Kumbaga nag-start po ako sa business na talagang ya ano ko ba to or what, 'di ba? Pero naninindigan pa rin ako doon sa desisyon ko na kaya ko din gawin. 'Di ba naninindigan pa rin ako sa desisyon ko na kaya ko maging successful in this business. Tama? And katulad po ng sinabi ko, lahat po ng first time, 'di ba, na mangyayari sa buhay mo, 'di ba? Lahat po 'yan nakakatakot. O, sino dito yung nakapag first kiss na? O, 'di ba? 'Di ba? So, I do believe, 'di ba? So, kumbaga naka-experience ka ng first kiss mo. 'Di ba? Na hindi mo alam, natatakot ka pa at first, hindi mo ba alam, ano ba yung dila mo or what, 'di ba? Di ba tama ba sa mga partners natin? Pakitaan nga po ako ng mga mukhang yan. Di ba? Na ganun din po, no? At first, matatakot ka kung paano mo dadalhin yung sarili mo. Di ba? Pero, in a way, nung natutunan mo na, di ba? Kung paano, di ba? Kumbaga, doon mo na siya inuulit at binabalik-balikan. Tama? Kasi, kumbaga, naging maganda na po yung naging resulta. Tama ba? Sa'yo na maganda na yung feeling. Kasi, tama pala, no? No, so, ganun din po sa negosyo natin. Tama? Hanapin mo talaga yung negosyo natin kasi nakita mo na sobrang daming mga taong nagiging successful, nagatulad mo na nangarap lang din at finally, ganun din po. 'Di ba na, lalo ba nakita mo kung gaano naging transformation yung buhay nila, 'di ba? So ganun din po dito sa negosyo natin, 'di ba? So ayan, paki-type naman po diyan, yes po. 'Di ba? Yes po, na-experience ko din, 'di ba? So dito po mas magiging mataas po yung kumpiyansa mo sa sarili mo. 'Di ba? Pag ikaw is nakita mo na napag-aralan mo talaga, natutunan mo yung negosyo natin. 'Di ba? So minsan lang kasi nawawala yung mga leaders or members natin kasi hindi uma-attend ng training, 'di ba? At the same time hindi pinag-aaralan yung negosyo kasi akala nila nag-member na sila, mayaman na sila, 'di ba? May 1 million na agad po sila. Wala pong ganoon. Tama po ba? 'Di ba? Lahat po ng bagay pinaghihirapan. Lahat po ng bagay kumbaga, pinagtatrabahuan. Eh nakagandahan po dito nakagandahan po dito, hindi niyo siya gagawin mag-isa. Tama? And nakita mo na yung magiging future mo. Yung hindi ka nga po naumay sa trabaho mo na paulit-ulit na walang nagbabago, how much more po ito? Na itatak mo sa sarili mo na 1 year, 2 years from now, 3 years from now, at least nakatawid ka na. At least yung naging buhay mo din yung pinapangarap mo. Tama ba? And para sa akin, 'di ba? The best investment that you can is invest to yourself. Ayun, nawala yung aking 'Di ba? That best investment that you can learn is an investment in yourself. More than you learn, the more you earn. Ayan, nawawala ang aking slide. Ayan. So, ayun po, 'di ba? Tama po ba? Yes, 'di ba? So, ganun po siya. And para sa akin, ito po yung pinaka maganda po dito is, 'di ba? The best investment that you can make is an investment to yourself. The more you learn, the more you earn. Tama po ba? Kasi, 'di ba, dito po sa negosyo natin, like I said, 'di ba? Pag-i-investan mo talaga yung sarili mo, pag-i-investan mo talagang matuto. Kasi kung ano man yung, ini-invest mo yung sarili mo dito, kung ano man yung natututunan mo this time, 'di ba?
yan yung magpapaakyat sa'yo ng resulta mo. Tama ba? Yes, 'di ba? So the more you learn, the more you earn. Kaya dapat, 'di ba, uhaw ka sa training, uhaw ka na talagang katulad nito na pag nandito ka, talagang all yung focus mo, 'di ba? Kasi like I said po, ang pinaka-investment po natin dito is 'di ba, na matutunan mo yung negosyo. Pag natutunan mo na yung mga dapat mong gagawin at natutunan mo yung business natin, papalo ka na po ng sobrang daming mga blessing kasi like I said, 'di ba, natutunan mo na siya. At the same time, good learning and listening attitude, 'di ba? So ayan, 'di ba? So 'di ba pag ikaw ay may good learning listening attitude na 'di ba kung ano man yung pinag-aralan man, kung ano yung background mo, 'di ba kung ano yung mga status mo sa buhay, 'di ba? It doesn't matter po dito sa negosyo po natin. Tama, like I said, hindi ka po magiging successful sa negosyo po natin pag ikaw is, 'di ba, mas mataas, 'di ba? Na parang alam mo na lahat, 'di ba? So tanggalin po natin 'yon. Like I said, kung ano po yung background mo diyan, kung ano man yung status mo right now, 'di ba? Hindi po magma-matter 'yon. Ang pinaka-importante po dito is meron ka pong good learning and listening attitude. Tama po ba? Yes, 'di ba? So kailangan po meron po tayong ganito. 'Di ba? So ako po, like I said po, 'di ba bakit mo pakikinggan yung coach mo kahit na sobrang bata po niyan, 'di ba? Papakinggan mo yung 20 years old, 21 years old, 'di ba? Why? 'Di ba? Kasi like I said, sila po yung mga nauna. 'Di ba? Sila po yung mga naunang natutunan yung negosyo. Tama? At the same time, like I said, 'di ba, kung sabi ko nga kung ikaw ay doktor, 'di ba, pag may sakit ako, ikaw yung tatanungin ko, diyan makikinig ako sa iyo. Pag ikaw naman yung engineer ka, 'di ba, at magpapagawa ako ng bahay, lalapit ako sa iyo, makikinig ako, susundin kita. Pero pagdating po sa negosyo na 'to, wala ka pong choice. Kailangan mong makinig, kailangan mong sumunod. Tama? Kasi eto po yung pinaka-importante para maging successful ka sa negosyo natin. Tinatawag po natin na mabilis kang makinig, mabilis kang matuto, mabilis kang na sumunod sa coach mo, definitely magiging successful ka po dito sa business natin. Katulad po na nangyari po sa akin, nakinig lang ako, sumunod lang ako sa mentor po, kaya po ganito yung naging results ko. Tama po ba? Attitude, wag kang acne, alam ko na yan. Be open, willing kang magpa-correct, let go of your pride. Diba? So, kaway-kaway sa mga ano po natin dyan. So, attitude, diba? So, like I said, said na kahit na paulit-ulit po yung mga events natin, trainings po natin, pero iba-iba po ng mga trainers, mga, 'di ba, speakers ang nagsasalita po niyan. Bakit kailangan mong umattend like this? Kasi para matutunan mo yung negosyo. 'Di ba? Kasi kung ikaw is magaling ka na, ikaw mag-present dito, ikaw mag-training. Magaling ka naman na. Tama ba? Pero pag ikaw mismo, 'di ba, na hindi mo pa talaga ka pa yung negosyo at the same time, kahit paulit-ulit-ulit po niyan, meron ka pa ring matututunan kasi iba't ibang speakers, trainers ang makukunan mo. Tama po ba? 'Di ba? So, wag kang acne na alam ko na 'yan. 'Di ba? So, wag po tayong maging ganon. Kumbaga, makinig ka pa rin, sumunod ka pa rin, pakinggan mo pa rin yung trainings natin kasi like I said, ito yung pinaka magdadala sa para maging successful ka sa negosyo natin. 'Di ba? Open ka dapat na magpa-correct, 'di ba? Na kahit na sobrang bata po niyan, for example, yung coach mo napabata pa sa 'di ba? Kinorek ka, part, 'di ba? So hindi po 'yan, 'di ba? Medyo na-offend ka, 'di ba? Ano bang batang 'to, 'di ba? So like I said po, yung coach mo, yung nag-guide po sa iyo, be grateful sa mga taong tinutulungan po tayo on how to grow in our business, 'di ba? So yan yung pinaka mag-guide sa inyo para, 'di ba, mas matutunan mo yung negosyo, 'di ba? At the same time kung ano yung mga gagawin mo. It doesn't matter kung mas matanda ka or what, 'di ba? Or mas bata yung nagtuturo sa iyo, 'di ba? So you need to accept the fact that na kumbaga mas may kumbaga authority siya na talagang i-guide ka. Tama po ba? And kung ikaw yung coach mo is makulit, talagang, 'di ba, talagang gina-guide ka dito, pasalamatan mo 'yan. Kasi yan yung tao na, alam mo yung tutulungan ka. Saan ka makakakita ng coach, 'di ba? Na alam mo yun, tutulungan ka paano maabot yung pangarap mo. Tama po ba? Dito lang sa community na meron tayo.
'Di ba? Tanggalin mo yung pride, ang pride po sabon po 'yan, 'di ba? Bumubula. Tanggalin mo 'yan kasi hindi yan makakatulong sa 'di ba? Para mas maging magaan mo, na masunod yung coach mo, mas magaan yung matutunan mo yung negosyo, kailangan po nating tanggalin 'yan. Para magaan mong matututunan lahat sa negosyo natin. Tama? Attitude will determine your altitude, 'di ba? So, ayan, 'di ba? The power of positive, 'di ba? The power of positive mental attitude. 'Di ba? Gaano ba kaimportante na magkaroon po tayo ng positive na pag-iisip, 'di ba? Sa Tagalog. 'Di ba? So, kailangan po magkaroon po tayo ng pinaka, 'di ba? Alam mo 'yon, attitude. Sabi nga, 'di ba? If you are positive in life, 'di ba, you will be attract positive, 'di ba? Kung paano positive in your life. Kung paano yung kumbaga pag ikaw is positibong mag-isip, positibo din yung blessing, positibo din na buhay ang maa-attract sa'yo. Pag negative ka mag-isip, good news, ang maa-attract mo sa'yo puro problema. Pero since nandito ka sa negosyo po natin, kailangan matutunan mo na kung paano, 'di ba? Paano ka magkaroon ng positibong pag-iisip. 'Di ba, na magiging positive ka sa lahat ng bagay na kahit na nine-negative ka ng partner mo, 'di ba, ng asawa mo, ng kung sino man, ni pamilya mo, nine-negative ka, it's okay. 'Di ba? Kasi may ginagawa ka ng bago. Tama? So you have to let go of that, 'di ba? So kailangan mo pa rin na magkaroon ng positibong buhay, positibong attitude, 'di ba? Or positibong mindset para ma-attract mo yung pinaka positibong buhay na ina-attract mo din sa negosyo natin, 'di ba? Practice gratitude every day, 'di ba? Alright. So kasi minsan, 'di ba, kumbaga tayo, 'di ba, nakakalimutan po nating magpasalamat. Tama po ba? Nakakalimutan natin na minsan na gawin yung mga bagay na instead mag-focus tayo sa mga bagay na alam mo yon, kumbaga nakakatulong sa atin, 'di ba? At the same time nakakatulong sa mindset natin instead of, 'di ba, pagpokusan yung mga bagay na kumbaga tawag nito hindi nakakatulong sa iyo. Tama? So, be grateful, practice gratitude every day. 'Di ba? Araw-araw magpasalamat ka, 'di ba? Kasi nga sabi nga gratitude is the one of the major keys to abundance. 'Di ba? Kasi the moment na ikaw napapractice mo yung sarili mo magpasalamat araw-araw, 'di ba? 'Di ba sa buhay mo magugulat ka na lang yung mga bagay na hiniling mo nakukuha mo pala. 'Di ba? Na dati naakala mo eto ka na mag-isip pero right now since naging positibo ka, naturuan ka paano maging positive sa life, 'di ba? And naging abundance yung mindset mo, 'di ba? Nagugulat ka na lang tuloy-tuloy yung mga blessing na nararamdaman mo sa buhay mo. Tama ba? And para sa akin yun po yung pinaka, 'di ba? Sabi nga yan yung pinaka magdadala sa dito sa negosyo natin. Once ikaw ay grateful ka sa coach mo, grateful ka sa sister, sa community natin, 'di ba? At the same time, sa araw-araw nangyayari sa buhay mo na kahit na anumang dagok na ibato sa'yo ng universe, ng mundo, pero still, 'di ba, nagpapasalamat ka pa rin sa mga bagay na nakukuha mo or mga bagay na nai-encounter mo because once you very grateful to your heart, 'di ba? Definitely makakapag-attract ka ng sobrang daming blessings. Tama ba? Do you get me? 'Di ba? So ganun po na maging practice po natin yung maging practice po natin kung paano po tayo maging gratitude every day. 'Di ba? Yung pagmulat mo pa lang, paggising mo pa lang sa umaga, 'di ba? Magpasalamat ka na kasi hindi lahat sa labas nakakagising o nakakamulat agad ng mata nila kasi wala na sila. Tama ba? 'Di ba? You are very blessed kasi nagigising ka araw-araw. Ibig sabihin, you are, 'di ba, may chance ka, 'di ba, na para baguhin yung buhay mo. 'Di ba? Oo, 'di ba? So, make it be a habit yung ganitong pagiging gratitude mo. The moment nag-gratitude ka, the moment na you are very grateful in life, you are attracting, 'di ba, yung pinaka
magandang blessing na ibibigay sa ni Lord, 'di ba? So ganun po. So dapat po maging kumbaga maging practice na po natin na maging grateful araw-araw. Grateful ka ba? Type naman po diyan gratitude, 'di ba? Alright, 'di ba? So, 'di ba? Yes, 'di ba? So dito naman po so online attitude natin. So lahat po naman natin is meron po tayong mga business partners at ginagawa po talaga natin yung business online. Tama po ba? Yes, and always do the basic. Kung ano yung tinuro sa'yo ng coach mo ng 'di ba, kung paano mo gawin yung negosyo, definitely yun yung susundin mo. Tama, yung basic na gagawin mo sa negosyo natin, 'di ba, sa pag-o-online lahat, 'di ba, sa sa posting, 'di ba? At the same time lahat po niyan na-apply po natin kasi you are an online entrepreneur na. 'Di ba? So kumbaga half of your day or kumbaga dito sa negosyo natin, kailangan matutuunan mo din ng pansin itong negosyo natin kasi tumaya ka dito eh. Tama ba? So definitely 'di ba, bibigyan mo talaga siya ng time or oras, 'di ba, na matutunan mo talaga at gagawin mo talaga yung part mo. Tama, na yung mga basic na pinapagawa sa iyo online. Tama, yung pagpo-post, 'di ba, sa mga reels, sa TikTok, meron po tayong mga trainings niyan and upcoming events po natin sa MMI. So may mga ano na po tayo, no? So matututunan niyo po 'yan, definitely. 'Di ba, yung coach mo, isa 'yan sa pinaka, 'di ba? Isa 'yan sa pinaka mag-guide po sa inyo dito sa pag-o-online business mo since ikaw ay online entrepreneur. 'Di ba, dapat nakikita sa iyo, 'di ba, na you are an entrepreneur. 'Di ba, na ikaw ay negosyanteng-negosyante na. 'Di ba? So, huwag kang mag-post ng mga hindi align sa negosyo mo. 'Di ba? Ano ba't nagnegosyo ka, hindi ka naman nagpo-post, 'di ba? Ano ba't nagnegosyo ka dito, iba naman yung pinopost mo, mga 'di ba, mga katsismisan ng mga tao na wala namang ambag sa buhay mo. Tama ba? Na instead magsi-share ka yung mga katniel-katniel, 'di ba? Na heartbreak, tama ba? 'Di ba, na kaysa yung i-post mo at iinalo na ano ka din, parang nadamay ka din sa kanila kasi kumbaga, 'di ba? Oo nga 'no, 11 years na sila, 'di ba? So, para sa akin, 'di ba, since ikaw naka-mindset ka na that you are negosyante, 'di ba? So, kailangan nakikita din sa iyo na you are an entrepreneur. Tama ba? Always be online. Tama? Kailangan po maging online po tayo always. Kasi yung negosyo natin, online lang din naman natin siya gagawin. 'Di ba? So always be online and follow your coach or mentor. 'Di ba? Paano din sa gagawin yung mga gagawin po natin, yung mga basic na ginagawa po natin, Facebook profiling. Napaka-importante po yan sa online attitude. Watch success stories po sa community natin. Hindi yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. 'Di ba? Hindi yung mga ano na yan, kadramahan or mga ano na wala namang, hindi naman nakakatulong sa pagkuha ng goals mo, iwan mo muna. Kasi minsan nade-delay po tayo sa mga bagay na para makuha natin yung mga pangarap natin. 'Di ba? Minsan nade-delay siya kasi ikaw mismo doon ka na nag-stagnant sa mga, 'di ba, mga kabalastugan na alam mo yun, mga scroll lang, 'di ba? Na walang namang nauubos lang yung oras mo, kaka-TikTok, 'di ba? Na ano ka lang, tingin ka lang ng tingin, 'di ba? So how about yung gagawin mo this time is i-maximize mo yung social media mo na magpo-post ka ng para sa negosyo mo, mas marami pang magi-inquire. 'Di ba? Mas marami ka pang matututunan kaysa dun sa mga sinishare mo na mga kadramahan sa buhay na walang ambag sa buhay mo. Tama ba? Do you get me po? Yes, 'di ba? So watch success stories and always post business transaction. So mag-post po tayo since ikaw ay kumbaga entrepreneur ka na, 'di ba? Kumbaga online entrepreneur ka na, kailangan nakikita sa iyo na meron kang transaction. Paano maniniwala sa yung prospect or yung clients mo, ikaw mismo hindi nakikita yung proof ng transaction mo. Tama? 'Di ba? Meron po tayong mga posting ng mga coach mo. So pwede niyo po 'yun i-copy, 'di ba? Tuturuan po kayo ng coach. I do believe meron po tayong mga ganun na mga kumbaga ina-apply natin. Tama po ba na
tinitrain kayo ng coach mo paano ka mag-post, tama ba? So, yun po yung gawin po natin, tama? Para as much as possible, di ba na ma-maximize mo yung time mo, yung oras mo na habang nandyan ka sa ibang bansa, di ba nagagawa mo yung negosyo, 2 hours, 1 hour, malaking ambag na po yan sa pagnenegosyo mo. Di ba? Na instead na matuon ka ng pansin na walang mga kwentang mga bagay na hindi makakatulong muna sa'yo, di ba? How much more to dito, maging focus ka. Di ba? Participate in the special trainings po natin. Be productive during your time. Like I said po, sa free time mo, lalo na po sa mga partners po natin, di ba, na if ever na meron kang mga time, di ba, na hindi naman masyado kang productive, or minsan, di ba, hindi naman 24 hours talagang lustay tayo sa work, tama ba? So, meron mga times na meron kang oras para sa iyo, kumbaga, 'di ba? Para sa iyo, sa sarili mo, 'di ba? So, gamitin mo 'yan para maging productive ka sa negosyo natin. 'Di ba? So, ganun po siya, no? At the same time, watch and support your coach, mentor, their posting, 'di ba? So, 'di ba, yung mentor mo, yung coach mo, 'di ba? So, kumbaga, iano po natin sila. Kumbaga, suportahan po natin sila sa mga post nila. 'Di ba? Kasi yan yung kumbaga may makakatuwang mo, yan yung nag-guide sa iyo, 'di ba? Para makuha mo din yung goals mo dito, 'di ba? So, suportahan mo po yung mga post nila. Kasi definitely pag nakita din po ng prospect mo yan, ng clients mo, mas may inspire sila, ayan pa pala yung coach mo. 'Di ba? So, 'di ba? So ganun siya. 'Di ba? So, at the same time participate in activities in GC. Tama? So, pag meron po tayong mga tinatawag na sa lahat po dito, meron po kayong may per team, 'di ba? Meron po tayong mga kanya-kanyang GC, tama ba? 'Di ba? So kahit tayong lahat medyo puno na tama ba? Meron po tayong mga per head or per coach na mga GC, at the same time doon po pinapasok yung lahat ng members or iba yung qualifier. So maging participate po tayo doon sa mga activities niyo po sa GC. Kasi yan po yung tinatawag na angatan, 'di ba? Sa bawat isa, 'di ba? Kumbaga naghihilahan pataas. Proper time management. Ayan. So maganda po 'to para at least na ma-maximize mo yung oras mo. Tama, belief. Alright? So meron po tayong tinatawag na believe in our products, believe in the company, believe in our online platform. Kasi yung negosyo po natin, like I said, yung company po natin, 17 years na po tayo sa industriya, and sobrang dami na pong napamilyonaryo. And syempre, yung products po natin, InsurTech, di ba? Insurance products, and of course, yung tinatawag po nating mga, kumbaga, tangible mga products po natin. Di ba? Mga health products ng community ng company po natin na, di ba? Yan po yung kumbaga, yan yung pinaka-foundation bakit sobrang lumaki yung kumbaga community, yung company natin is because of the products. Tama? So, hindi magtatagal ang isang kumpanya kung putyo-putyo lang. Tama ba? So, meaning to say, kaya siya lumaki ng 17 years because, di ba, solid yung mga naging products po natin, at the same time, yung company, at the same time, the marketing plan na meron po tayo. Believe in people, believe in our team, believe in your associates, believe in your coach, 'di ba? Believe in your online partners, and of course, believe in yourself, 'di ba? Paniwalaan mo yung ka-teammates mo kasi yan yung isa sa kumbaga katuwang mo 'Di ba? Yung circle ng friends mo dati puro negative, 'di ba? Puro kachismismasan, puro mga Mars, 'di ba? Yung mga pinag-uusapan na walang alam mo yun, mga kwentang bagay na hindi nakakatulong para makuha mo yung pangarap mo, definitely mag-iiba dahil nandito ka na sa community natin. Eto na yung mga bagong circle mo, people that are positive, people at nahihilahin ka pataas, people that very, 'di ba, very eager, 'di ba, sa mga goals nila para makuha nila, 'di ba? Na nag-iba ka na ng circle of friends mo, nag-iba ka na ng circle of people mo, kaya mas tumaas yung belief system mo sa sarili mo na this time around, grabe no? Kaya ko pala talaga. 'Di ba, with this community, with this the people na meron ka na tutulungan ka, iaangat, 'di ba? Natutulungan ka makuha din pangarap mo, 'di ba? Pasalamatan mo 'yan. Tawa, lalo na po
kumbaga, believe in yourself, pasalamatan mo ng sobra din yung sarili mo. 'Di ba na talagang naniwala ka this time, pinanindigan mo, kaya ka nandito sa training kasi nag-start ka, nag-decide ka, 'di ba, na gawin talaga yung negosyo natin, and yan po yung isa sa pinaka magdadala sa'yo dito sa negosyo natin. 'Di ba? Yan po, believe in our community, Millionaire Mindset International Empire, 'di ba? So yun po yung magiging katuwang mo. Yan po yung magiging makakasama po ninyo dito sa negosyo natin, sa community natin. 'Di ba? Lalo na po sa mga iba't ibang partners natin sa iba't ibang bansa, 'di ba? So nandito po kami, yung Millionaires Mindset International, natutulong din po sa inyo, 'di ba? Mga iba po dyan, mga OFWs, mga iba't ibang background, mga kabataan, anak ng mga OFWs, pamangkin, kapatid, lahat po nandyan na. 'Di ba? Na natulungan po natin na ma-mold sa negosyo natin, mag-grow, mag-transform yung buhay nila. And right now, 'di ba, nakakasama po natin dito sa Royals Academy na nagtutulungan makuha lahat ng mga pangarap nila sa buhay, 'di ba? Na sobrang ganda na nangyayari sa community natin kasi yung mga taong yan din po yung hihila sa inyo para makuha mo din yung tagumpay mo dito sa community. Kaya ayan, 'di ba? So, welcome, believe in our community, Millionaire Mindset International, kasi ito yung susuporta sa iyo. Ito yung hihila sa iyo pataas. Tama ba? Para makuha mo din lahat ng mga pangarap mo din sa buhay, 'di ba? So, commitment, 'di ba? Commitment po, commit 100% sa negosyo po natin. I'll do whatever it takes, 'di ba? Kahit anong mangyari, 'di ba? Magtutuloy-tuloy ako, 'di ba? Kahit anong sabihin ng mga kapamilya ko, kaibigan ko, or kung sino man 'yan, 'di ba, na hihilahin ka pababa, 'di ba? Kailangan nandun pa rin yung commitment mo sa mga goals mo na 100% whatever it takes, gagawin mo siya. Kasi naniniwala ka na dito makukuha mo pangarap mo. 'Di ba? So yes or no principle, 'di ba? So lagi po tayong yes. 'Di ba? Pag may training, yes, drop everything. Pag nagsabi si coach mo na meron tayong meron tayong training, drop everything. Kasi para yan sa'yo, hindi yan para sa coach mo. 'Di ba? Para matutunan mo yung negosyo, then definitely ikaw maging successful din sa business po natin. 'Di ba? So whatever it takes, gawin mo siya. 'Di ba? Ano man yung nararamdaman mo, 'di ba? Meron mang nangyari sa, kumbaga, challenge sa buhay mo, 'di ba? Natamaan ka ng sobrang laki na challenges, 'di ba? At the same time, hindi maganda yung mood mo, 'di ba? Oo, na alam mo 'yun, ang daming nangyari sa family mo or whatsoever, 'di ba? Kahit anong mangyari, kung ano man mood mo, kung ano yung nararamdaman mo, it will always commit 100% sa buhay mo dito sa community natin, dito sa negosyo mo. 'Di ba? So, dulo, ano ba din naman ang kailangan, 'di ba? Is maging successful ka dito. Tama, discouragement. Kung gusto mong yumaman, makinig ka sa mga taong mga successful. Huwag ka makinig sa mga taong negative na ang nakapalibot sa'yo. Tama ba? Yung mga dream stealers, di ba? Huwag mong pakikinggan yan. Tama, yung mga mapanakaw na pangarap, di ba? Alright, di ba? So, tanggalin mo yan. Di ba? Kasi like I said, 'di ba, makinig ka sa mga taong nakarating na sa buhay na gugustuhin mo. Tama, yung buhay na inaasam mo para sa pamilya mo, yun, 'di ba? So, ito yung pinaka, kumbaga, pakikinggan mo, yung mga taong nakarating na, yung mga taong resultado, mga successful na dito sa negosyo natin, kasi yan yung isa sa pinaka magdadala po sa inyo dito. Tama, mga dream stealers, 'di ba? Tanggalin mo po yan, 'di ba? Meron pong mapanakaw na pangarap sa labas. Huwag mong hahayaang hanakawin ang pangarap mo. Tama ba? 'Di ba? Yung pangarap mo, yan na lang yung nagpapatibay sa'yo right now. Tama ba? 'Di ba, sabi nga, yung pangarap libre na nga lang eh. Papanakawin mo pa. 'Di ba? Oo, dapat panindigan mo na right now, whatever it takes, hindi ako magpapatalo sa mga taong nasa labas. Kasi mas pinapaniwalaan ko yung sarili ko na kaya ko ding maging successful. Tama?
part ng process ang pag-asenso, ang discouragement. Normal po yun. Normal na meron kang baga, di ba, masasaktan ka. Normal. It's kahit wala ka pa sa negosyo, nasasaktan ka din naman. Tama ba? Yung ex mo nga eh. Di ba? Di ba? Pero, hindi na nagbago yung buhay mo. Pero dito, papatibayan talaga yung loob mo. Di ba? It's a part of proseso siya para makuha mo yung mga pangarap mo sa buhay. Tama? Proseso siya na pagdadaanan mo sa negosyo natin. Once na naitawid mo yung bawat challenges na yan, mas malaking growth naman yung pinaka mangyayari sa'yo. Tama? Part siya. The discouragement na nangyayari po sa buhay natin, lalo na po, nandito ka na sa tinatahak mong bagong journey. 'Di ba? So, it's a part of process, a part of your journey na may pagdadaanan ka po talaga. Pero, like I said, pag naitawid mo naman yung bawat challenges na yan at naitawid mo talaga ng tuloy-tuloy, 'di ba? Sooner or later, hindi mo namamalayan, nasa dulo ka na pala. Tama ba? 'Di ba? No drama. Sabi nga, maging batot batmanhid ka. 'Di ba? Nakita niyo po si Batman? Sino dito nakakilala kay Batman? 'Di ba? Batot manhid. 'Di ba? So, tanggalin niyo po yung mga kadramahan sa buhay. Like I said po, ako na po magsasabi po sa inyo, kung gusto mo maging successful sa negosyo natin, tanggalin mo talaga yung mga kadramahan mo sa buhay. Dahil hindi yan makakatulong sa'yo. Tama? Wala pong yumayaman sa negosyo natin na iyakin. Do you get me? Tama? Like I said, tanggalin mo yung mga kadramahan mo, tanggalin mo yan. 'Di ba? Kailangan mo muna maging batot manhid. 'Di ba? Yung mga tao sa labas na i-discourage ka, nasasabihin sa'yo, bobo ka, di ka magaling, di ka magiging successful kasi pangit ka. Alak, kung ano na lang mga gagawin nila para sa inyo para hilahin ka pababa. Tama? Kahit yung pamilya mo, 'di ba? So tanggalin mo muna, magiging batot batman ka muna, magiging batot manhid ka muna dito sa negosyo natin. Magiging bingi ka muna sa lahat kasi gusto mo munang pagfokusan yung pangarap mo, gusto mo muna na alam mo yon, i-all out yung negosyo natin, 'di ba? 'Di ba? Tanggalin mo yung mga kadramahan sa buhay. Sabi nga, walang komisyon. 'Di ba? Walang komisyon sa emosyon. Tama, tanggalin mo. Tama po ba? 'Di ba? So, like I said, 'di ba? Walang yumayaman dito na iyakin. Kailangan muna maging Batman ka muna dito. 'Di ba? Kailangan mo muna maging matibay. 'Di ba? At pansin mo si Batman, hindi po siya natitibag or hindi siya kahit na wala siyang kahit na ano nararamdaman. 'Di ba? Oo, na batong-bato talaga siya. So, dapat maging ganun ka muna. Pag yung family mo na anuhan ka ng challenges, tinawagan ka kasi may ganto, may emergency or what, kailangan, yes, umiyak ka, but definitely move forward. Kailangan lahat ng problema may solusyon. Kaya ka nga nandito eh. Tama ba? Kaya ka nga nandito kasi nakikita mo somehow na eto yung magtatawid sa'yo, eto yung magtatawid sa family mo. Tama? So, tanggalin po natin ang kadramahan sa buhay. Tama? So, always be excited. Excited ka ba? Energetic ka ba? 'Di ba? Giggle factor yarn, 'di ba? So, kailangan maging energetic ka sa lahat ng bagay. Maging excited ka sa mangyayari sa'yo na kahit hindi pa nakakarating ka dun sa dulo, pero since excited ka, 'di ba? Since nakikita mo na palapit ka na, tama? Na alam mo yon na nagigil ka makuha yung pangarap mo. 'Di ba? Kailangan may ganun kang excitement level. 'Di ba? Na tumataas lagi yung factor ng eagerness mo sa negosyo natin. Kasi like I said po, kaya lang din talaga naging ganito po yung results po natin kasi kahit ang daming rejection, kahit ang dami pong hindi naniniwala, kahit ang dami pong sa una, 'di ba, di-discourage ka, 'di ba, na i-reject ka, pero tuloy ka lang at excited lang ako sa mangyayari sa akin,
'di ba? Nakita ko somehow yung mga tao, 'di ba, na naging successful din sa negosyo natin. Yun lang din po, na-inspire lang din talaga ako. 'Di ba? Na-inspire ako sa buhay na meron sila. Na kahit hindi pa ako nakarating doon, excited ako kasi parehas kami. Na yung buhay niya din before naging buhay niya din. Tama po ba? So excited ako doon sa talagang 'di ba, nakita ko na yung future ko. Tama, nakita ko na somehow kung nagiging successful yung mga mentors ko, nagiging successful yung mga taong naniniwala sa community natin, ganun din ako. Kaya pag baga ginagawa ko yung negosyo, excited talaga ako na talagang gawin siya every day. 'Di ba, na kahit minsan wala kang tulog, na yung itutulog mo, ihataw mo pa, 'di ba, kakausap ka pa, 'di ba? It's okay na tumutulong ka sa ibang tao. Definitely, pag tumutulong ka sa ibang tao na binabago mo din yung buhay nila later on. 'Di ba, makikita mo na, 'di ba, na yung lahat ng mga challenges na yan, lahat ng mga, 'di ba, nangyari sa'yo, worth it pala talaga siyang ilaban. Tama ba? Yes, 'di ba? Are you excited? Patay po dyan, excited ka. 'Di ba? Ayan, 'di ba? So, ayan, at the same time, smile. Ayan, so, pakipakita nga ng mga smile mo dyan kahit yung ibang ano natin, walang mga ngipin. 'Di ba? Or natanggal na yung ngipin mo or what? It's okay. 'Di ba? Smile ka pa rin, 'di ba? Oo, smile pa rin ang buhay. Kumbaga, laban lang kung laban. Smile ka pa rin, maging ano ka lang, positive lahat sa bagay na meron ka right now, lalo na po sa negosyo natin. 'Di ba? Because when you are 'di ba, na kumbaga yung smile, 'di ba, na nakakadagdag siya ng kumbaga nakakadagdag siya ng positive, 'di ba? Nakakadagdag siya ng energize sa sarili mo na alam mo yun, yung pag may problema, tawanan mo lang, na pag merong dumaan, okay lang, 'di ba? Ang importante ano ka, tuloy-tuloy ka pa rin, na yung ngiti sa yung mga labi na hindi mawala-wala kasi alam mo, naniniwala ka, 'di ba, na kaya mo din. 'Di ba, na malalagpasan mo din, na kaya mo din maabot yung pangarap mo. 'Di ba? So, pakitaan nga po ng smile po diyan. 'Di ba? So, ayan, 'di ba, yung mga partners natin diyan, pakita po ng smile natin. 'Di ba? So, ayan, 'di ba, ang gaganda po ng mga ngiti, 'di ba? Nakita po natin ng mga kagwapuhan at kagandahan po ng ating mga partners, 'di ba? Pag ikaw ay nakaka-smile, nakakadagdag positive energy sa iyo, 'di ba? Na nakangiti ka. Tama. So, smile para mas maging positive pa sa buhay. Focus, 'di ba? Alright, focus. Imaginein mo yung participants po natin. Imagine mo hanggang dulo, hanggang ngayon po still nag-stick pa rin. Tama? Grabe. So, right now, pasalamatan mo yung sarili mo kasi, 'di ba, talagang hanggang dulo talagang tatapusin mo siya kasi ito yung mas makakatulong sa iyo. Tama? Yes, 'di ba? Until now, nag-grow pa rin yung ating attendees. Ayan, focus. Focus ka sa goals mo, focus ka sa mangyayari sa iyo, focus ka sa target mo, focus ka sa alam mo 'yon, kikitain mo this time around, 'di ba? Pagkatapos ng December na 'to, doon ka mag-focus. Tama, kasi once ikaw nakapag-focus sa negosyo natin, definitely, 'di ba? Kumbaga lahat ng bagay, 'di ba, na inaasam-asam mo sa buhay, sa negosyo natin, makukuha mo siya. Tama ba? So pansinin niyo po, 'di ba, katulad po ng ano, 'di ba, ng 'di ba, yung karera sa ano, kabayo. 'Di ba? Bakit po sila may harang dito pag nagre-race sila? 'Di ba, may harang sila dito sa tinatawag po nating left and right side nila sa ano nila para makapag-focus sila. Tinatabunan po nila yung right ng mata nila at the same time yung kumbaga both side dito, 'di ba, naharang sa mata nila. Para yung kabayo magtutuloy-tuloy siya. Kasi once tinanggal daw, 'di ba? Tinanggal yung harang sa kanilang mata, magwawala daw, 'di ba? Magwawala. 'Di ba, yung kabayo, hindi alam kung saan magpupunta, 'di ba? Mawawala na dun sa race, mawawala na dun sa focus niya. But kung ikaw this time around, 'di ba? Harangin mo muna yung mga mata mo, 'di ba?
'Di ba? Maging bingi ka muna sa lahat, 'di ba? So, alam mo yun, naka-focus ka on that one goal. 'Di ba? Na eto yung target ko na makapag-ipon ako ng 100,000, 200,000, 300,000. 'Di ba? Na magkaroon ako ng lines ko, 'di ba, na under me, 'di ba, na kumikita din ng 100,000, makakapagkaroon din ako ng condo unit, ng bahay, ng kotse, naka-focus ka dun eh. Tama ba? 'Di ba? So, naka-focus ka that goal, 'di ba? Definitely, 'di ba? Magtutuloy-tuloy ka at kumbaga dinulo mo yung karera, 'di ba? For sure kung mas makakarating ka sa finish line. Tama ba? Yes, 'di ba? So type naman po diyan focus dahil malapit na po tayo. 'Di ba? Malapit na po tayong magtapos, 'di ba? So sino dito yung mga goals? Ayan, tinuturuan po ba kayo ng mga coach nyo? Paano kayo mag-write down ng mga goals nyo sa buhay? Yes? Wow, 'di ba? Ayun, may mga nag-comment at may nag-raise po ng kanilang mga kamay. Yes? 'Di ba? So ano ba yung goal mo? Lalo na po palapit na yung 2024, 'di ba? So let's have that mindset na this time around magsisimula yung 2024 natin this time around. Tama? Na yung isusulat mo, this time matapos, yung 2024 and beyond, nakasulat na siya. Alright? Diba? So, naka-ready na po ba? Or meron na po ba kayo? Or meron po kayong naisulat na mga goals nyo? Kung ano yung goals mo? Kung magkano yung kikitain mo? Diba? Kung magkano yung i-check mo? Kung magkano yung iipon mo? 'Di ba? So, magkano yung 'di ba na kung baga ilan yung condo, 'di ba? Ilan na condo yung kukunin mo? 'Di ba? So, depende sa kung ano yung goals mo sa 2024. Ang importante nagsusulat ka, sinusulat mo. Kasi when you're writing down, then that's the power na magkakaroon yung pagsusulat mo. 'Di ba? Once na sinusulat mo yung goals mo, once na nagde-declare ka, it's powerful daw yun. 'Di ba? So, ibig sabihin, 'di ba, na kumbaga nandun yung energy mo, nandun yung talagang, alam mo yun, sinusulat mo na mangyayari siya or nangyari na siya. 'Di ba? So, yung goals mo na, yung pinapangarap mo na makukuha mo yung sa 2024, kailangan isulat mo siya. Kung wala pa naman ngayon, 'di ba? At least natutunan mo na, 'di ba? Mag-ano ka po sa tinatawag po nating ballpen, 'di ba? Kung may notebook ka na diyan, isulat mo lahat ng mga bagay, ng mga goals na gusto mong makuha. Alright, 'di ba? So, ayan, yung mga partners na nakita ko, mayroong mga nagsusulat ng kanilang millionaire's notebook. 'Di ba? So, ayan. So, goal setting. 'Di ba? Nakapag-goal set na ba kayo? Each one of you na mga coach mo? For sure ako meron yan. Nakapag-set na kayo ng goals nyo ng each coach mo. Tama ba? Binigyan ka na ng pattern. Binigyan ka na ng, alam mo yon, goal setting mo. This time around na mangyayari sa'yo this time na hinihit mo matapos or in beyond ng 2024. Tama ba? So, yes, ang tawag po namin dyan, goal setting. 'Di ba? Ang tawag po namin dyan, SMART. 'Di ba? So, SMART, measurable, attainable, realistic, and time-bounded. 'Di ba? Don't set a goal na sobrang dali. Set a goal na may challenge para gumaling ka din. Tama? So, example, nag-hit ka ng, wag mo agad i-hit yung mag-start ka muna dun sa small. Or mag-start ka muna sa, yes, nandun na yung goals mo, but definitely yung, mag-focus tayo dun sa realistic. 'Di ba? So, realistic na makukuha mo in a month. Alright? So, for example, nag-hit ka ng 20,000 or 10,000, isusulat mo dyan. 'Di ba meron po tayong long-term goal, meron po tayong short-term goal. Ngayon, ang pinag-uusapan po natin ngayon, kasi may activities po tayo, mamaya, ang isusulat mo po this time is yung short-term goal. Kasi hindi mo makukuha yung long-term goal pag wala kang short-term goal. Tama ba? Yes, o kailangan meron kang short-term goal muna. For example, ang nihit mo, in a month, 10,000. Tama? So, ano yan?
Smart yon, di ba? So, measurable na na kaya ng time mo, na kaya ng oras mo, na kung kailan ka hataw, tama ba? So, definitely, yun po yung ano mo sa coach mo. Tama? Magkaroon kayo ng goal setting with your coach. Tama? Kung paano mo yung i-hit yung 10,000 or 20,000 or even 30,000 sa isang buwan. Na attainable siya. Like I said, yung attainable na makakaya mo. 'Di ba? Katulad ng mga partners natin, may mga part-timers dito sa loob, tama ba? Yung mga partners nating OFWs. 'Di ba? So, kumbaga kaya siya ng time mo, 'di ba? Kung anong oras ka available, kung ilang oras a day, for example, 2 hours a day kaya ko coach, mentor, 'di ba? So, pwede po 'yon. 'Di ba? Is magsiset ka doon sa coach mo na eto po yung kay ihit ko, 10,000 or 20,000. 'Di ba? So, ganun siya. Ilan yung kakausapin or what, 'di ba? So, magkaroon kayo ng goal setting ng coach mo. Tama ba? Kung magkano yung ihit mo in a month, at the same time, in a, anong tawag dito? Na year. 'Di ba? Magsikamula muna kayo sa short-term goal. Tama? So, realistic. Ayan. So, kailangan klaro siya. Klaro na kung ilan yung kakausapin, 'di ba? Ilan na clients yung kakausapin mo, yung ire-refer mo, 'di ba? So, ganun siya. Time bounded kung ilang oras yung capable mo na mailaan mo sa oras mo. Like I said, 1 hour, 2 hours a day, it's okay. 'Di ba? So, ibig sabihin realistic po siya. Klaro siya na makukuha mo yung 10,000 or even 20,000 in a month. Klaro po ba? Yes, 'di ba? So, kailangan na dapat na pag nagsiset ka ng goals sa coach mo, kailangan, di ba, na challenge ka, na gagawin mo talaga siya, whatever it takes. Di ba, na even though, di ba, na kulang pa yung, ano mo, tulog mo, or what, since gusto natin na talagang meron ka talagang isa-sacrifice muna for now. Pero dulo nun, di ba, alam mo na once na hit mo at nasunod mo, di ba, definitely, sino yung una-unang makakapag-benefits? Di ba ikaw po? Tama ba? So, kailangan this time, all out po natin na kailangan this time, di ba, maibigay po natin yung pinaka-the best mo this time kasi ikaw yung tipong taong mapangarap, di ba, at nagugol ka ng sobrang laki for your family, and this time around, yan po yung gagawin po natin. Bakit sobrang daming mga successful po na iba't ibang background dito, OFWs man, 'di ba, mga negosyante, professionals, OFWs, empleyado, kabataan, 'di ba, bakit nagiging successful po dito is just because, 'di ba, sa sistema na meron po tayo, sa negosyo na meron po tayo, we are the same marketing plan, we are the same kumbaga community and products na meron po tayo, 'di ba, at the same time the company itself, 'di ba, kung meron pong nagiging successful, definitely, 'di ba? Ikaw na po yung kasunod nun. 'Di ba? So, like I said, kung nagagawa po nila, kayang-kaya mo din. Tama? So, 'di ba? Ang dami pong nagiging successful car achievers in our community, 'di ba? Na dati nagko-commute lang din, 'di ba? Na dati walang-wala, pero right now, sobrang daming nagiging successful with this community. And of course, bakit po nagiging ganito? Is because ang dami po natin natutulungan ding mga OFW na naging icons po dito sa community natin. Yan po yung mga iba't ibang partners natin sa iba't ibang bansa. 'Di ba? We have Asia, 'di ba? We have that 'di ba, may mga taga Europe pa, 'di ba? So ayan, may mga taga Canada, 'di ba? Mga ganong mga ano, pero yung kumbaga background nila sa ibang bansa, 'di ba? Empleyado or kumbaga kasambahay, 'di ba? Factory worker, 'di ba? Ang dami po no sa iba't ibang bansa na naging parte ng community natin, and right now nakauwi for good, nakapag-ipon ng malaki, at the same time higit sa lahat, 'di ba, nagiging ganito kabongga yung buhay nila, nakakapagsuot na ng mga ganyang bonggahang damit, 'di ba, papagwapuhin, papagandahin ka palalo dito, 'di ba? Yan po yung mga OFW icons po natin na naging successful sa community. And of course, ang target po natin, magkaroon pa ng 1,000 Millionaires Project sa community natin. And right now, ang pinakadulo po natin lahat dito, are you with me? Sa mga partners natin, ng mga OFWs natin dyan, 'di ba? We have this goal for this community
And 'di ba, good news kasi ito yung pinaka mission ng buong community natin ang magkaroon pa ng mas maraming milyonaryo na OFW, mas marami pang matulungan ng mga partners natin. We have this 1,000 OFW Go Home for Good project! Yes! Nakita niyo po, 'di ba, na parami ng parami ang nagiging successful at even mga partners natin nakakasabay din sa community na meron tayo who will be the next OFW to succeed and be able to go home in their homelands for good. Diba? Diba? Type mo na dyan. I am next. Diba? Diba? Ikaw na ba yon? Diba? Ikaw na ba yung tipong partners natin na uuwing masaya, uuwing may pag-asa, di ba? Uuwi na hindi natigluha, di ba? Uuwi na magkakaroon ng panibagong pag-asa sa buhay at sa pamilya nila dahil nagkaroon ka ng opportunity na meron tayo. Tama? Ang pinaka-task mo today, are you with me po? Yes, are you with me? Ayan, sa mga leaders natin, mga leaders, Royals Academy leaders po natin, are you with me? Ayan, so I believe na lahat po sila naka-open ng com. Ayan, naka-open ng com, yes. Ayan, nakikita po natin, no? No, so this time around, ang task mo po right now, 'di ba? Ang task mo po right now, meron po tayong activities. Task mo po, lalo na po sa mga partners natin, create your own dream board or vision board. Alright, di ba? So, magka-create ka po ng sarili mong dream board at vision board. Katulad po ng sa akin po yan. Ginawa ko po yung vision board since tayo ay digital na. Online na po tayo. Alright, so depende po, pwede nyo po ipaprint yan, ilagay mo po sa kwarto mo or what, di ba? So, meron po mga partners ako na meron silang mga magazine din sa mga amo nila. Di ba, doon po kinakat-kat at doon po din sila nag-create ng sarili ng dream board, nilalagay po sa kwarto, di ba, nilalagay po sa dingding or what, di ba, ng kwarto nila. Para, di ba, makita mo, di ba, nakakapag-attract ka na, di ba, ng pangarap mo this time. Tama? So, maganda po ito kasi dito po, mas panggigigilan mo pa na habang tinitingnan mo yung dream board mo, tinitingnan mo yung vision board mo, mas lumalawak, 'di ba, yung pangarap mo, 'di ba? So, ayan po, create your own dream board or vision board. Magda-download ka po ng PixArt sa mga partners po natin. Mag-download ka po ng PixArt at magpaturo ka po sa coach mo kung paano ito i-download. Or kung paano po ito gagawin yung dream board mo. Maghahanap ka lang po sa Google ng mga pictures ng mga pangarap mo. For example, sa akin po, di ba, since pangarap ko magkaroon ng Louis Vuitton, di ba? So, di ba, at the same time, magkaroon din ng healthy body, 1M check, di ba? So, at the same time, nakakapag-travel na po ako international, pero ang target ko din po is makapag-travel pa. Di ba? Maikot ko din yung buong mundo, di ba? So, syempre magkakaroon po tayo ng Maldives, Hong Kong, 'di ba? Oo, ang dami pang mga travel sa company natin kaya humabol tayo, 'di ba? So, ayan, 'di ba? So, yan po yung mga nailagay ko diyan. Nagkaroon na po tayo ng 10 hubs, 'di ba? So, sa community natin, 3 po yung hubs natin. We have Monarchy, Royalty, and Executive. And of course, Home and MCs, Time and Financial Freedom. Ikaw naman po, depende sa'yo kung ano yung ilalagay mo sa dream board mo. 'Di ba? Alright, na ilalagay mo dyan. So, magpapaturo ka, magpapa-edit dun sa coach mo. Bakit? 'Di ba? Kasi, ito yung pinaka, 'di ba, gagawin mo at isi-save mo yan sa screensaver mo or sa phone wallpaper mo. Tama? 'Di ba, kaysa naman mga jowa mo yung ilagay mo sa screensaver mo or 'di ba? At the same time, 'di ba, yung screensaver mo is yung ano, 'di ba? Tawag nito, I mean, ibang bagay, 'di ba, na hindi nakakapag-motivate sa iyo. Para at least pagkita mo ng phone mo, nare-remind ka ng pangarap mo. 'Di ba, nare-remind ka po always dahil katulad po sa akin, ayan. Saan ba ako?
'Di ba? So ayan po, no, naka-screensaver po siya or naka-wallpaper po siya sa aking phone. Na every time of the day na ginagawa ko yung negosyo, nare-remind ako na ito pa yung kukunin ko, ito pa yung worth it ko, ito pa yung deserve ko. Tama ba? So, gumawa ka din po niyan, mga partners natin. And sa mga Royals Academy leaders po natin dito, mag-open cam kayo at ipakita nyo naman yung sa inyo. Di ba? Ayan, yung mga leaders natin, di ba? Nagkaroon din po sila ng kanilang sariling wallpaper or dream board. Ayan, nakikita ko yung aking, ayan. So, meron na po ba? Diba? So, ayan po yung gagawin nyo po this time around. Diba? Na magkakaroon kayo ng sarili nyo dream board or vision board na instead yung jowa mo or kung sino man yung, diba, nasa screen receiver mo dyan or wallpaper mo sa phone mo, 'di ba, na alam mo yon na hindi ka naman napapamotivate, 'di ba? So dito depende sa iyo. Gusto mong mag 100,000 yung ipon mo, 200,000 na ipon, ilagay mo diyan. Depende sa iyo. 'Di ba? Kailan ka makakauwi, declare mo diyan. 'Di ba? Kailan mo mai-hit yung first million mo pag nakauwi ka, declare mo diyan. Pag mga pangarap mo, 'di ba? I-declare mo lahat ng mga pangarap mo na gustong mong matupad, mga makuha sa community natin at ilalagay mo yan sa PixArt at i-combine mo yan, tuturuan ka ng coach mo. Alright? So, I do believe that you are ready na, you are all set na, at natutunan mo na yung mga bagay na dapat mong gagawin at will script ka na, ano ka na, kumbaga, punong-puno ka na ng learnings, punong-puno ka na ng, 'di ba? Motivation, inspiration, lahat na, 'di ba? Lahat na pwede mong makuha sa community natin, nando na. Tama? So all you have to do is makapag-proceed ka sa module 2, module 3, 'di ba? Hanggang sa matapos mo lahat ng module, hanggang sa ma-hit mo yung first million mo dito sa negosyo natin. Tama? And lahat po niyan klaro at nakita mo na, 'di ba? Klarong-klaro na sa iyo kung ano yung patutunguhan mo. Tama? And this time around, excited naman ako na next time around, 'di ba? Naghihintay naman po kami na next na magiging OFW icon, mga leaders na mga top earners dito sa community po natin kasi ay naniniwala po ako, 'di ba? Na kung nagawa din ng mga taong ito sa community natin, panigurado akong kayang-kaya mo din. Tama po ba? Marami po bang natutunan? 'Di ba? Marami po ba kayo na na-input ng mga learnings na madadala mo sa negosyo natin? Alright, 'di ba? Your task, 'di ba? Magsisimula po na po 'yan. By tomorrow, mag-ano po kayo, mag-goal set kayo ng coach mo at the same time by tomorrow kung may time ka pa, 'di ba? Or mamaya after, 'di ba? Mag-i-edit ka at ito yung pinakamaganda. I-declare mo 'yan sa coach mo. Tama? I-declare mo 'yan ng sobra. 'Di ba? Na ito yung pangarap ko, ito yung, 'di ba? At yung coach mo naman ang bahala mag-motivate sa iyo this time, 'di ba? So, 'yan yung gagawin yung activities para ma-inspire ka, para ma-fired up ka ulit, ma-motivate ka pa ulit na worth it ilaban yung pangarap mo dito sa community natin. Tama ba? So, naniniwala ako na this time around, 'di ba? Ikaw na yung next na magbibigay ng inspiration, ng success story mo. At this time around, naniniwala ako na ikaw na yung next na magiging OFW icon na makakapag-ipon ng malaki, 'di ba, na magiging inspiration ng community natin. At the same time, ikaw na yung next, 'di ba, na mapapasaya mo yung pamilya mo, matatravel mo sa iba't ibang bansa, 'di ba, na magkakaroon ka ng sobrang gandang buhay kasi naniniwala ka na this time around, 'di ba? Pangarap mo ay natupad. Tama? So, congratulations sa each and everyone. And I hope that marami po kayong natutunan. See you po sa mga trainings po natin and especially, 'di ba, sa mga susunod nating mga events. Congratulations everyone and God bless. 'Di ba? At the same time, thank you so much and ibabalik ko na po sa ating pinakapoging host, Coach Dave Villarino. Ayan!
Thank you so much po, Mentor Sara, sa napakabusog po. 'Di ba? Napakagandang trainings po. Sobrang busog na busog po kami dito. And thank you so much po sa time po talaga, Mentor, na nakapag-train po dito sa amin, na nagpapa-refresh po. Kaya everyone dito, mga partners natin dito, babahain po natin. Nagpapasalamat po. 'Di ba si Mentor Sara po? Ayan, thank you so much po, Mentor Sara. Ayan, thank you po tayo. Magpapasalamat po tayo kasi I do believe po na once ikaw nagpapasalamat, magaan po ang daloy ng blessings po sa iyo. And I do believe na ikaw naman po yung next na project natin dito ng mga OFW na makapag-for good na may dalang ipon. Ayan, so sobrang daming trainees na takeaways dito, 'di ba? Na magiging gratitude, 'di ba? Nare-remind tayo ulit na kailangan natin na maging committed. Ibabalik yung commitment level natin sa negosyo, yung good learning and listening attitude natin dito, and as well, 'di ba? Yung pagiging Batman natin. 'Di ba? Yung pagiging batot, yeah? Yung pagiging batot manhid natin dito sa negosyo. Well, anyways, thank you so much po, Mentor Sara. And ayan, so sa mga updates lang dito, okay, sa mga next event po natin, pa-highlight po ako, Tek, 'di ba? Sa mga update po natin dito ng mga event. Ayan, 'di ba? So mark your calendar po, guys, dito po sa event natin na title Millionaire Mindset. 'Di ba? Ito po yung mga mindset ng mga milyonaryo. This is be presented by Coach Roland Zapanda. Is pinakamalupit po, 'di ba? Na magte-train our online hockey, and also, 'di ba, hosted by our online bravery. 'Di ba si Coach Froilan. Yan. So, yun lang po yung mga event. Wala na po ba tayong mga next na i-highlight po? Yan. So, I think wala na po. Okay, so kita-kits po. Mark your calendar po sa mga upcomings na event natin para tuloy-tuloy po yung learnings natin dito, yung pagiging mabusog po, 'di ba? Sa mga learnings na matutunan natin dito sa negosyo. Ayan, so yun lang po. Anyways, may pahabol pa po ba na mga picture taking po, Tek? May po ba tayo dito? Oo, yan. So anyways, guys, pwede po ba mag-request po tayo dito ng ox na. Okay, sige, ayan. So yun lang po siya, guys. Thank you so much sa time. 'Di ba? Na naglaan ng time dito para makapag-attend na maging earnings natin dito sa negosyo. Ayan. So anyways, yun lang po. Thank you po so much sa time, and to God be the glory. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be